So, ayan. Dito na tayo sa location natin sa Calumpit, Bulacan with Sir Lito Manansala. Hi, Sir Lito. Good afternoon sa'yo, Sir Lito. Kwento ka naman ang konti tungkol sa iyo. Ayan, tungkol sa iyong negosyo. Hi sa mga viewers. Yeah. So, welcome sa aming shop. Oo. Yan. So, yan. Pasok mo na kayo. Pasok. Pasok bahay. Parang 3 months eh. Yung mga unang purchase namin, pinadala namin sa site. So far, wala naman mga negative feedback at hindi siya bumalik. So, ibig sabihin, sign that hindi nagamit o hindi nasira. So, nagamit siya. Ayun. Meron kaming cheating gun. Wow! And then? Sander, grinders, at mga drills. Pero ano yun, Sir Lito? Dartek brand lahat. Dartek brand. Bigyan mo naman kami, Sir, ng feedback, ng performance. So, performance natin dyan. so far okay naman yung Dartek na first impression ko, maganda yung quality, packaging, magaan, ayan, maganda. Tapos yung customer service, malapit lang, kila needs, saka yung mga, and also yung service, saka yung may parts siya. Kasi importante sa power tools, yung parts. Yung iba kasi pagka binili, mura nga, tapos pag nasira, wala ka ng parts, so wala, bibili ka ulit. So imbes na makatipid ka, mamahal ka pa, di ba? Nag-start kami 2017, so 7 years na kami. Nag-start as a hobby, yan. No? So nasubaybayan naman ninyo, di ba? Yes, From backyard garage to, ayan, nakalipat na kami sa warehouse namin last year. So 1 year na kami dito. Yan, meron kaming 30 employees. Wow, dami. Currently, meron kaming 17 projects ngayon. May hotel, restaurant, church, ayan. Tapos, ano na yung projects natin pa? Ayun, school. Yan. So yung strength ng company namin more on solid wood, tables, chairs, doors, saka yung mga joinery projects sa hotels, mga panels, yun ang mga ginagawa namin eh.